sisiw. Maraming sisiw. Ilang piraso ito. Marami. Maraming bagong sisiw. Ayan tayo. Sinawa pa natin. Pabo. Manok. Maraming pabo. Ito yung ating mga wild chicken. Ito yung ating mga pirasong selfie chicken. Tandang, 4 na yahin. Ito yung ating 21 pirasong black asulot. At mayroong naghahalong 5 ayam simani at native chicken. Ito yung ating mga shamu, sisiw, 1 month old anak. Rhode Island Red, kanilang bagong tahanan. Madali. Selfie chicken. Gansa. Naglilimlim ang gansa. Itlog. Ayam simani. Kaya naglilimlim. Itlog pa rin. Ito yung minsan asin na inahin sa katanaka shamu. May itlog na rin. Special yan shamu at saka asel, may itlog na rin.
Chicken roaster. Manok na nabuyo. Naglilimlim na pabo. Naglilimlim na pabo. Yun ang mga maraming itik.